Sa ano yung Iron Star? Ay, common ako. Ako, kayo sa box. Sa box. Uling ano yung yung box. Yung merit plate pa ba? Nakakuha kayo sa box. Ano? Init ko. Ano yan? Dami na kita. Hindi. Yun. Ito yan. Uy.
Yung slipper.
Kaya kami sumago po na ano, dapat okay daw yun. Para tingnan doon, nangyayarap. May ano ito? May
Nakuha ko na lang ako nag-boy, no? No, nakuha ko na, tapos na ako pala ng sabi mo. Nakuha ko pala. Yes! O, yan ba gano'n? Pero mali. Uy, pwede mo ka na ba? Gusto mo lang mo? Uy, hindi ko pa lang kami wala lang magkakano sa naman. Uy, bakit? Akin na yan! Ay ko! Kita-kita ko!
Ano na din pagigilay? Ako, Ay, sabi mo. Ya. Ulong mo. Wala, kami yun. sino ito ang nakapunta? Yung mga kapitang ng buhay. Kami nag-test to. Hindi mo. Borges.
Good morning. Good morning. Ang iwan ko boy. Puto si mama.
Bro, bro, may gusto ko. Ay, yun yung maganda yung tulog mo. Bakit yun yung masanay ito para madali?
Dahil mo niya lang para makikirain. May po kayo nakapunta sa kayo. Ha? Hindi nga, naglaban sa pagpapolo. Ayun, magkara ka ng ganyan. Papuadok sa... Hindi man ang hype na yun. Yan na ito. Doon ang buti ko nubiyaran po. Ibang klase yun, kasi Tubig yung may barang mo. Anong gabi ako yung yun. Oo. Pati mo pinabahan na. Si Jolo.
Move. Ako, bilang ako kayo sa Magic Plus ko. Uy, kulang-kulang na. Kulang-kulang na. Uy, Ay, sarap na ito. marami ng flavor ka. Diba? Nasa Mukha ka lang mo. Ibang klase. Hindi ko alam kung yung ano ka. Hindi yung Sumudong. Paano malalikod naman kayo? Ano? What alright. Sunawara. That's the boy. Ano? Sarap talaga, sarap. Rina! Yung mga liit ko, paano makalot? Tawag na kami sa ano yung isa ko yung hotel? Galas na. Uy, ano ni? Ano po how much? Who's right there? Pwede, hindi na din. Yung may tatama ko. Papan! Ayun ko lang. Papan!
Hindi ka na ba doon? Gusto nga po, gusto. Aray ko. Tapos ako kumain kayo. Wow. Gusto ko ang bumili ng vaccine. Tap na na. Mayroong maluto. Aray ko. Ay, gusto ko po pumusito. Tuloy ko na gusto na sana. Iya ka na. Oh, kurang no. Oh, kurang na ako.
Oh! Ano yun? Ah! Pero ano ulit? Sabay. Oh my God! Oh! Kaya, dito na nga niya. Gawa ko yung ganyan. Pero ganyan. Okay, ano yan? Kampiyonek? Sabi namin na sa takot na ka. Yes. Woo! Anong gusto? Ano ba? Ano mo ito masarap dito? Masarap. Ako doon naman ano, baka na doon na cardboard. Bumaka ka doon ng cardboard. Na. Janji. Dito mo na yan. Oo, ganun. Ano nga dito? Cardboard. Saan? Marami na. Yes. 1/4. 1/4 na cardboard. Diba yun? Ito? Ay, ko! Yok pala yung jutsu. Mga araw kayo. Ibu plus ibu plus. Uy! Uy, kalaro ko. Ako. Ang biyan. Udilyo. Wala ka ba? Wala ko na. Sabatan mo. Layo mo din. Sabi namin saya na. Oo, kayo man tao. Wala, gano'n lang sa tapos na kaya. Wala, gano'n lang sa tapos na Kuya, oras naman. Dito may kang ano, selfie. Ito ba?
Ano ka bakla ka? Parang ako talaga ito kamuta nga. May nalo. Ano ka lang ah? Ulo, Ay, walang book nito to. Tay mo tayo. Para sa Hindi na! Hindi na! Hindi ko na nagiging ko. Ano ba ba? Yan ay yung tumba. Yes! Bang! Popcorn. Go. Yes! Correct, correct. First you go. First you Una, ha? Bakit mo na yan, ha? Pero inilip ko na to. Anong regalo? Ay, God. Yak na lang. Ito mga isda sa robot. Pati na yun. Uy, di pa na. Uy. Puta, nag-traffic kaya. Mas madala pa to. Ito po, ito highway. Ano? Kaya. Yan, pinalitan ba? Tama? Uy! Popcorn.
Nakakalago ko mag-update. Kita matagaw kita iba. Sama? Ako din ay Nakakawan ka iyan? Peter. Ano? Look, Peter. May Peter. Hindi kuntin. Ang sniper. Ang nandito siya. ayun. Ganito na nagano. Kaya. Ikaw mga ito. Ano mo ba ito? Kasi gano'n ang pagtawag na gamit ko. Banalo na sa mobil. Lupan. Bola. Ah. Hindi mo ko maluloko. Banalo yun. Masyan ako. Yan. Pwede na niya dito. Ano yung ibabasa mo? Ito, yung ulo sa ito. Ayan o. Ayan. Hindi ko po. Ito. Yung na yan. Uy! Ito. Pagkita ka na. Pagkita na mayroon mo sila. Buko. Papalit-palit na lang yun. Papalit na lang sa bala.
Parang hindi ka po. Panapanood ka? Dami ko taka. Hindi, ako, bagong takarama. Lugoy na may Ayun, sa likod mo. Likod mo. Sa likod mo. Mangarap ka na di kakarawan ka. Pero bako ka. Wala pa ako mangarap ka. Kaboy. Oh. So, cheater. Ulan mo. Uy, shit! Uy, ganda! May baka nga dito na tingin mo. Uy! Uy!
na. Dinig ko lang yun. Bawa yan, video yan mag-itaw. Pag may chika ba ka? Yan ako ba? Ikaw ba? Pag ako dala pilit. Ginamit na ito. Babalian ako. Paano ka naman Kaya ko siguro Ala? Ala? Kita yun. Oh! Wala kaya kayo. Wala. Oh, sige, wala naman. Oh, sige mo. Yang, nalagtagdala ko pang sa sinod na yung mga kung si ano. Taran ko ang pabati. Oh! Ako po naman! Ay, putang ina. Sabi ka, ang mahal. Pinaporon ko na. Putang ina. Ako lang yan. Ini, ayun din. Di ba yung bagabang baranggilan? Nagano mag-angay ko mo? Sarili nga higpit pag-higpit mo na. Parang lumo mo. Nagano guys, what? Yan, alaga sa doon. Ulit kasi sa pinang mo na. Ulit sa doon. Salog. Yun ang mga salog yung iwala yung sila pumulog na. Sabi yung pangalit. Uy! Aling ko ito. Ito na nga. Ay, ito.
Ang ka na dumugan siya. Sila ka Yung po. naman din sinawin mo. Abang siya ang phone. Visit tayo. Ano ito? Wala ko mga ano matulog. Ay, baboy sa mga adik. Ako ka muna. Hindi ka nga nagkukuha ang bumbang. Kagaya naman dito. Bali na niya. Ganda. Ayo. Puta ko talaga sa buhay. Kapunya ng buwan. Ay, mo na ako dati. 4 minutes ito. 4 minutes. Hindi yan, magtuto mo. Huwag mo yung
Ay, dapat tumas ako! Wala yan. Ayun. Ito, wala. Wala na nga. Okay. Thank you. Gusto ko eh, dyan sa may pili. Oh, ayun na yung picture mo. Tinawag ka na. Tama ka na nga yun. Baka yun ba? Baka yun ba yun? Ano ka? Thank you. Hindi, wala ba? Manlay lagi sa gigi po. Eh, hindi ko yan. Oo. Oo. Nagpuputi kang kaitan ka. Saan kami? Tanga. Tanga. Bakit ibo yun ah? Hindi na yung pareho ba lang? Ako dapat. Ilan? Wala ko na matalo. Hey!
Hindi mo mag-tour. Buti kayo buo kayo. Natakdan ka Hindi naman na to. ganda. Ha? Wow. Yung mga Mario. Ano? Ano? Hello? Tapos na. Oh, ang payo mo. Matira. Saan? Ay, Mapapalit sabi, peso. Simbibi nga ni Peso. ang suntok natin. Okay. Alam niyo, no?
Everyone. Oo. Kaya, sa dragon. Saka yun sa pinto yun, no? Same color before. Ang nagkatao. Ito ka. At support. Okay. Ikaw mo na nakuha mo yung loob. Open mo ang tab, eh. Red hornet, red wolf. CJ. Yan, tapos niya pang galit na yun. Start. Yan siya lang. Ilan na yun? At may peran. Ay, puro na sa pala. United na. Ha? Uy. Yan, sabi ako yung Ano arawan mo? Sa MC. Ay, ano? Ito, pangalan niya, Uy. Pangalan niya. Anawan ko to. Wait, wait. Ay, mamaya. Natulog. Naigit. Wala. Wala. Bakit ka wala? Papaya, Uy, may mga... Ito ang
hindi. Hindi ba ayun? Ano si Bay? Ito ka talaga si Bumahay. Uy! Hindi na kami dito. The Savior. Ay, ano? Like, pero ano, ay, kita ka na. Ano lang pero, kaya, nagtalikod ako. Ikaw na nag-zero. Pinapitin mo na. Ano ito? Ano ito yun? Ito din yun. Kailan? Zero mo. Yung mag-deal. Isa kaya, Hold mo to ako. Wala ka na nawawa. Boleh bakal ko ni. Puro galing yung galing ko. Dek kan dia. Oo. Karawan sa ako ni Bumahay. Ay, kung magagawa ko. Ano mo makalawin? Wala na po ako. Kaya punta ko sa ako. Paano ako na? ano ba? Dena, tumulong na. Expect ka sa'yo. Opo. Ayos na sa lahat mo. Kailan tanong natin. Hindi. Hindi lang dalaw.
Tara din, SPJ. Sige na mo, hanap may kita sa inyo yan. Oo, mag-sige ko. Hindi nga kaya. Able to protect, protect. Yo. Yo. Ano? Ano Rom? Ano nga Rom? Sige. Ano Rom? Ano? Neighbor to protect. Wah, sa kuya, nakaibig mo na ako. Hindi ka naman tumasi. Magpumas ka. Hindi mas tayo. Nagkikulog sige. Ito. Hindi mo na ano? Al-Amyam. Oh. Ayan ka ang zombie. Hindi ka na zombie. Hindi na kami dito. Ako nito. Malagyan din ka nakapalang kay kalbo. Then, yan. Yan. Yes. Ayan. Nag-iiam. Uy. Wala kita talo magilid mo na ako. Lagi ko na. Pero, ayaw na. Oh my God! Mahal ka ba? Laki yung puno! Kaya ano naman? Ito. Ewan. Ano yan? Ano yan? Kasi, ready na? Join. Tambal ako.
Stop, I stop. Very good, tama. Kasi yan, hard lady. Uy! Okay naman lang po sir. Kapag mo sila mga kung sila ini, hanggang max po. Dari ko budi yun. Wala, bakla nito. Uy, Mary, may baga. Naman na yun, aral ko. Ha? Pero makarane, Hindi yan, nagawa na ko na yun. Gasan niyo. Pero makarane, pero makaraning gagawin. Sige, nagawa na ko na yun. Wow, ano? Kunin niyo yung... Pupunta ko na dyan yun. Baka juice. Ano na? Sayang. Pasumbi na siya, pasumbi. Ganda na ako sa kayo. Sige pa. Kaya na para pura sa mga Sige na, pa. Lumabas na. Mari pinasa na. Mari. Okay. Naman dyan, ulol. Yes. Ang baby ko yun. What gabi? Yeah. Ako sabihin. Okay ba? Hindi ba na yun? Kung talaga dyan, ako, ganun. Ikaw na yan, Jeng. 0909. Jeng. Ikaw na mga ikaw. Ikaw na, Jeng. Mag-11 ko. 11. Ay. Sige na.
Ganun din ako. Ganun din ako. Naglalay ako. Kayaan, nagpunta ka. Kayaan. Punta ka, maligaya dyan. Ako lang balik-balik mga dito. Hindi na tamaan ni Tio. O, yun na. Wala ka. Hindi mo mabutan mo. Video na ba kami? Oh! Shit! Ang mahilig siya ang maglaw. Ay! Naku! Ikaw mo. Ano mo kasama? Kasama mo na ngayon. Ay, baby na. Open tabi. Uy, uy, uy! It's not, it's not. And around forget, start again, man. Oh, man. Kapila ka mo. Natutulog na ka mo. Hindi natakuha yun by tip. Mag-ring ka. Ayan. Ako, hindi tao ko naramay. Maging tao mag-isip-isalanan. Duko-duko kayo ko. Oy! Uy, uy, uy! Isang kaparada. Mo? Babul na sityo. Sabi pa ako. Ayun. Huwag ako sa kaya mo. Para mamam. Tawag na ako. Wala ko yun. Ayan, doon sa loob tao. Eh, kasama ko yun. Kailan ko magtama ko. Ayan. Uy, uy, uy! Abos ka na ba? Hindi kayo mahal. Hindi ka po, hindi. Hindi. Ah! Ulto!
Dig, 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 dig. Wala ka yan. Tulungan ka na tuloy. So, ano naman? Ano naman? Mali. Sundo ang galing. Wala. Uy, bravo. Yes. Sige, kasi yun natin isa ko po. Po. Yan. Dito sa labo. Dito sa labo. Oh, nakala niya. Dito sa labo sa labo. Ayun. Hindi, ano. Pasakot na lang, Wednesday. Dito mo ako. Butas na. Butas ka na. Yan! Alam ka dyan? Boom! Ha? Ay! Ito, kinasigal boroto. Oh! Sige po, kayo. G ka po. G. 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 Tama na, G. Sigan po! Uy, wala dito! Sige. Oh, yaw na po. Talikod mo. Go. Go. Talikod mo, ano? Talikod mo. Ay, talikod mo. Talikod mo. Wala, wala mo na. Go.
Wow! Go, go. No! Matindi yun. Bubo. Ayaw mo pang abot na gusto ko yun. Alangan yun, alangan yun. Yun. Para sa ka, maganda sa inyo nga ito. Sige, bigay ka na din yun. Bigay ka na yun. Sinong prayer ka po? Yes. Pag nandiyan niya na yun dyan, ano na natin, ano, ito. Matasin ang mga dito. Buhok, buhok. Ibo. Jimmy, tuwa. Nagdulog sa kaya ito sa live ko. Hindi mo naman natalo. Easily, ba? Ayun na, chicken mo. Abot ang kanya. Dalasin na mo dyan pumotos na mo. Namo, tapos na mo. Hindi ako patapos mo. Tupo na mo. Tupo. Sige na, alip na. Oh, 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 oh. Go, go. Right na, ego. Wait lang kita yung nabadilyon. Ibang dua. Mali na po din. Wala ko dyan. Wala mo na kaya. Ito yung piyoto. Wala kaya. Go. Go. Go, go, go. Wapo. Wapo. Ay, hindi naman. Kumakas. Epileptic. Epileptic. Baca na tayo ulit. Woo! Ay, utang ka po. Hindi ka nyo ba dito kita na kawang diwa, bigyan na, abot na.
Sa Dati. Harus mo tayo na. Ito ang matapos. May kiro. Dito po. Ay, kumag ito, dali. Oh, sige. Tapos na po, dali. Ako dyan, ako. Ano to, bro? Oh. Ano? Wala kang mag-deny. Masak ka dyan, kalpo ba nga yun na... Uy! Utak nga yun na... Umbyo, balikan mo yun na... Let's say, tapos na... Itas na po, itas na po. Yan ang muna ko dyan pag-super dyan. Utak nga yun, patay ka sa... Oo, yan na, nakulo na po. Hindi mo ba yan? Ibig talaga sa loob na yun. Tapos yan. Gawin ng batan. Oy, arinig yan, arinig yan. Right, right, Jack. Ano to? May gamado to. Oh! Ano na, Jack? Ano lagi? Thank you, Tom. Yan na. Nasa IKEA, Abi. Nakaplag ka nga dito. Wala ka mo tulog mo ko. Sa kalong, Malawin pa sa mga dahil, ikaw mag-business ka tayo. Ayaw mo sa mga ligaw. Ginala mo. Ginala mo. Ginala mo. wala ka mo sa Tingin mo. Iba ma'am. Baka lobin. Ay, madala tanga. Prank mo sa museum. Na-on to tingin mo wala ba lang kayo kanay.
Bol, matulog ano ko. Ayo, ilang mga parang sa iya. Ay, bumalik ka. Sila mo, dali. Siyo mo na daw buhay mo kalbo. Ay, kalbo. Natusukan ka na kay Tingil ka, Jen. Pwede na ka, Bo. Oh, pwede na bumalik siguro. Jen! Pero ako, Bo. Naman, ingat mo naman. Medyo mo kaya mo. Dito, pasak. Ayos pa yung pinitaran. Oy, lumapad. Igit. Gitar. Ay, kumahal. Na-edit ako. Oo. Oy, nakikibon. Ito, labas. Ito kayo, patal-patal na. Uy! Ibo, diyan ka na yan, nagdata na. Lakas ni Boy! Kasabay ka! Ay! Ay! Hindi niya nasabay. Ito. Hindi na kasi. Go, please. Napindot mo lang.
Kapira ka yun? Wala, gusto ko nga ito bro. Let's go bro. Pakat. Pakat. Stop mo na. Pakat. Pat. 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 Uy. Look. Uy. Buat sa dito ko. Nakita ka mo. Tingnan mo. Oh, John. Lighter. Yo. Dito pa sila ito. Gulat ka na mo. Tayo ako, sama kita. Opo. Maria. Minding niya. Regalo ka dyan. Sangat niyo. Regalo ka dyan. Martikit ka yun. May taro. Go. Padaya na nga video. Ay bo mabera kalmo. Ay bo. Kirare ako ng live na tutok ko. Kuhan ako. Sigal mo. Sigal mo. Hindi naman mga Joey. Ano kita, beray. Ano? Ano? Tena kay Bo, mo tena kay Bo. Sniper na alam ko po ron. Ibo na Jen. Sniper na po ron. Yan yung Anong wrong? yun ang pawalit mo. Pawalit mo. Yan o. Yun. Yun din yun. Sige na po. Sige na po. Diyan ka dito. Ano pera? Nasa duruwa ay ano. Wala ka pa sa road, hindi ka na sa Yan balito. ni. Free-for-all nga niya. Ayan na pre-puro. Pre-puro. Ayun yan o, si ano. Wala. Ate sa Junior pala to. Sa pera niya. Kapag sa pera. Wow. Wow. Pwede na po. Ano to? Nabubok din sa
Guwapo. Alex, kita tetap. Guwapo. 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 Iya, sino ko. Gusto mo ako at kitang dahil mo ako magsumbukin mo. Siguro pa ako na sa ano, malungkot. Saan? Nakambukol. Ano naman sa bukol? Ano? Iya, isang kaiba niya. Ano? Sibuyang, kaiba sibuyang. Sabi yung sniper ang patay pa sa amin ko. Ay, Eh, yung sniper lang. kung may sniper, ano pa nga Ano lang hayop na yun eh. Libre-libre. Lisensi nga ni, patay ka. Sniper. Bako mo na dyan! Yun na yan! Bigyan sila sa paggawa ko. Sniper mo. Nababaklas ako si Igles. Na, guwapo. Ano ba yan? Guwapo, guwapo. Diba siya ano? Ano ba ito? Nababaklas ako si Igles. Nababaklas ako si Igles. Zombie one. Ikaw pa ko din. Lugo ko. Guwapo. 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 I'm so strong. Yung may bilawa eh. Ako kasi yun ito sa din. Guwapo. Guwapo. Na. Ito. Guwapo. Guwapo ang mag-ape. Bubo, pilapin. Makaito kang ano, lima. Gano'n na kamo. Ano ka ba sa mo sa likod guwapo? Ako, yun, sabi ko kasi, ito. Van! Van! Ay, Van! Huwag mo sa mga Oh! Nagkatay ka? Ay, naku. Wow! Puta! Kaya nga, lang. Nagdodawa ako sa kamay ko. Diba ang nag-iit to? Nanay pa! Sorry, ko! Buwangan. Come on, Roman! Roman, bobo! Ay, tinanay! Come on, Teka, in-score. Bubuka. Teka, in-score. Kaya man. Ito pa kayong hype. Dami ko nga. Ang nagtutuwa! Tipay! Tipay! Wala, Facebook. Yun. Yan. Oo, payo! Payo! Nasaan kayo? Bang! Bang! Sige mo. Kaya, Ha? kaya na sa Sadya mong reject na po. Bukod mo.
Sayang. Oh! Sadyang lang iwan. Yan! Ayun! Ah! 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 Mabagsak po ka naman. Kaya ako. Sakpan! Ota! Ang nagbulog ka na baga. Uy, Lapi! Puta kaya puro kayo na. Uy! Kaya na kami yan. Uy, Lapi! Ay, Lapi! Ano po ako kayo? Ay. Ayun. Ito si Ibon. Uy, ay, di ba? Ito pa kaya nga pa? Ako, ba? Pa? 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 Wala na ako po. Busog ka naman. Tinawanan ko po. Maaw ko. Pa? Ano po kayo nilito ng budig? Wala na ako po. Ito na! Mas kaso na, Jay. Bako, basta na. Mas kaso naman kita. Ay, yung ay, ba't may buwan ay? Habang, Sige! Ay, ay, hindi ka naman doon. Ano Guwapo. Wampay. Oh. Ay, guwapo. Luwayo. Guwapo. Uy. Dali tayo gulo, kapag niyo. Dalaw niyo. Nakajijili. Guwapo. Gagalaw si Jenny sa gulo. Di ba yung sa Ivan? Tumito. Tulad sa Ivan. Bang landas. Tuwa-tuwa. Ayan. Dito ko mas break pa. Puto. Ay, naigit. Ay, naigit ko.
Oh, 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 Guwapo. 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 Ang ka! Guwapo dati. Wow! Lo! Ilan mo malakad na pugyo ka? Di mo! Di mo! Di naman na ano. Di naman naman ano po. Paano? Balikan din yung limang pustis. Wow! Ang stiso ko. Sustais! Sustais! No! Solo pa rin itong pinyano ni Kalbo. Solo is like pila. Tulog daw ko na. Ako na lang. Tulog ako. Don't say no. Budget 1K. No, pwede nila ako. Baka nga, ito ka makasige. Wala? What alam niyo? Paano niyo? Ito baka nga, ito ka makasige. Ay, wala dito. Talaga, guwapo. Uy, hindi ka talaga. Hindi ako si JJ. Mabuti ka nakatingin ka mo. Nagpupunit. Si mo na ka-deal mo rin. Saka si Jirigin mo rin. Anong nakayaan? Nakalimutan. Okay nga, inom ka na kami kalbunga. Guwapo. Nanaog siya iba. Si guwapo. Kasi ako, ginagawa kasi na Ano ba po? Wala yung
Kung tayo makulit at huwag tayo makulit. Oh! Ay, ba't ko Oh my God! Wala ito! Ah! Bakalan sa sasakyan. Oh, tawag na ako. Ano ba ako mag-ako? Wala akong makulit ako. Kasi nga, nagkalabas na. Ano siya, pag masig. Ano na ba kayo Kuma? Ano ba ang tawag mo? May pinakal sila yung video dito. Season. Yan. Ano bang bili? Ito. Ginamit ko lang. Pinipiki ka sa restaurant. Ang ulit na Uy!
Maria. Yun. Apa Maria, Jaras, Jaras. Turun dito ka dyan. Kasi mo ano yun? Bako, wala mo Bakit lang. ako iba daw ako? Ayun ko kung ano, Kalau nilalaro ko sa panirago niya, nilalaro ko. Bawas iyon.
Sabi ni kwarta dito. No, kwarta. Ah, ito! Minuto na ako. Minuto na ako. Dali. Oh my God! Wala na din ako gulo. Oh! Hindi ko sila ano. Ulang mo.
Pandua. Ini daw mo na makapagyan. Tayo. Nakagalingan. Nabanok na ako. Pero wala ano. Okay. Hindi ka magkagusto. Ano daw, ito dito oh. No, wait, ayun dito oh. Wala. Oo.
kahapon, ay, wala na yun. Okay na kayo. Okay na kayo. Ha? Susunod din. Ayun naman yan. Oh, hello, oh, no. Oh, gusto lang ako. Susunod yan. Okay lang. Ha?
Niluloko pa ako. Pero nasa nababae ko ito. Yan. Again. Again. Okay. Makatintip din yan. Kahit sa market. Baka na ano sa favorite mo. Dito na ako wala. Dito may kuya mo. Ako talaga yung ako ka. Aba kahit kulo. No.
Ito ba ano ba ba ng TV?
Ano wala ko sa... Ano wala ko? Friend? Ay, hindi mo ba ulit? Ano yung nasabi mo sa kuya na may chick ko na? Iwan ko. Pag kinaday siya ay pag-grade. Ayos na, napapagod ko ano, dito na sa buko sa ako. Ano pa kayo magagawin?
Yung ka na ba? Kilala ka ba? Lika. Pari yung 73%. Philippines. Philippines. Meron o. Meron o. Ito, Philippines. Ito, no? Uno. Sabi. Ano na naano mo na kami? Oo, yun lang yung picture. Kasi pag ilabong ka sa gano'n, pag first week ka. Nag-isip ka na lahat? Wala ka, wala ka na. Wala naman. Wala, dinig ka. Dinig ka. Dinig ka sa akin. Next moment. Next moment. How's it for you? How's it for you? Ako, walang piro. Walang piro. Ano? Magaling yung kentado sa ano. Sige, gawin natin yun na ay ba? Basta yun ako. Ay ba? Buti yun. Hindi, ito naman ito. Sulo mo sila siya?
Paano? Ang sarakawan na siya ko. Wala ka malapit daw. Nakainit ka na? Oo, nakainit ka na? Ah. Sige, laki mo na. Wow! Hindi yan na. Nakakalikod ka na. Ano yan, bebe? Patingin. Ramo dyan, chicken curry. Ano yan? Bupis, tapos ano, bulino na may gata. Nene, bupis, budak bulino na may gata. Sabi kaya, maano, chicken curry. Dahil yung karne, meron ka nila ang duman. Wow, ang ganda. Ang ganda ng dito. Nag-iilaw siya. Yan sa kanila, baka may alipya. O, baka may lupya. Pila? Napila ka rin? Hindi eh, karne na sana masyano karne. Magayunan man an. Ay, yun ang matapos na. Ay, yun pala. Ha? Sinukaw? Sinukawan? Ginising ka, Bibe? Ginising ka? Yes. Balik na sa pagtulog. Matulog ko na ulit. Turog pa yan, Bandi. Turog pa iyan. Ha? Saan ba ito? Nandiyan na sa akin. Turog pa. Matulog ka pa, Bibi mo. Ang ganda ng baby ko. Ang ganda. Nag-ilaw siya. Christmas light? Oh. Nag-iilaw? Ha? Nagtatablet? Hindi mananggal? Nagtatablet? Yung ane, mananggal? Dahil mas makarakap niya sabihin, sama kayo ng bato. Ang ganda ng baby ko. May ilaw-ilaw sa ulo. May Christmas ka ba? Oh. Oh. Hindi talaga alam mo ba na kung sige? Wala. Kumain ka na, Bibe? Kumain ka na? Kumain ka na? Ayaw ko kumain. Nato ka pa? Nato ka pa? Oh, matulog ka na ulit. Hindi na, matulog ka na ulit. Anong picture mo niya? Dito? Wow. Kamapas din na pala naman. Ano na pala? Ano sabi da? Yarso. Ano yan? Arle. Karne, ano? Tubig. Oh. Renta. Nene ah.
Kayo, mapalaboratory pa ano. Next na may mapalaboratory man. Nga. Mission talaga. Silang Lagi ang sabi. Kapatulog yun sa mga duwa. Kapatulog sa Yung dapat. Maagal man siya pag-drawing. Oh, yun. Diba, yun. Wala. Let's go. Nataarap ka ng tarahong, nataarap ka ng busis mo. Yun na may sisaan. Ibantayan kang ipos na. Wow. Wala. Ikaw lang. Maligo ba? Itin ko. Init ako. Gusto ko tayo yun. Diyan, kaya eh. Wala. Oo, na may cookies. May oven sila. Banalo, makapit. Ah. Luto na. Iwag na. Ganyan na. Ang nasa baba. Langga na. Easy, wala pa ka. Easy. Easy. Diba yung nakulong? Mabuhay na ako. Ano naman? Nagdadakot ka ka mo. Kasi mo nagtarang. Ako magayon. Maski sa personal. Maski sa personal. Alam ko dito sa mga aking kung magayon ako. Ay, magayon ako. O, name. Ano mo ito? Kami, magbili-bili ako. Magpasol pala. Pag may libreng wapol da, magayon da ako.
color mo girlfriend? Ano yan ang buhok mo? Okay. May turn. Okay. Sabi ko na tayo makumalis yung sa inyo. Baka yung sa amin. Kasi, Daniel, guntingan eh. Guntingan mo. Paarap-baan. Na-ampisit sa paarap-baan. Paarap-baan. Hindi man makalian na buhok para. Pero ba na siya sabi, huli kaya anak ko, na susobra ka lang mo. Kaya magunting ka pa. Ngunit yun, ngunit naman daw. Ano ko muna po? Araw ba manikhaan? Araw ba makaan? Ito, dito pala ko sa ano sa say? Yan, araw ba makaan mo? Yan, araw ba kaiyan? Yan, araw ba makaan? Araw ba ano? Man, Ewa po. laki blutok pa. Gawin sila man sila dito doon. Araw ba makaan? Sila talaga ito malo. Araw ba naman ang buhok mo? Tulog. Yan. Lagi na daw ko rin. Dadadahin ko. Daw, buwan ko na kanya. Yan. Ay, kapag araw bong ka. Ay, maganda naman dito. Parang sa nakansin mo. Taas. Tinas mo? Ayaw! Daw naman. Ilan na ba ka? Daw na to. Kasi nakalagin ko ha. Mabisi mo. Iya ba ganun? Wala siya ako doon sa to. Pero nandito yan. Wala, nakabursin. Ano ba ba? Nag-video ka tayo, Benson. Hindi ka nakapot kay Benson. Daw ako. Paano naman ang samurai? Ay, yun na, kinuha na. Oo, tama. Oo, ayun na kinakas ba ko pa? Ha? Nagkibo na, gano'n nagkikibo na siya. Oh, siguro. Illegal job. Ibig. Ano? Ano gusto? Video mo. Ano? Video call mo. Chatting mo siya. Ayan, sige na. Alas. Buwan. Ano yung Pacific? Nasa 50, ano ay nasa sinunod ay. May bago na naman. Oh, diba? Lagi magparang pero magaling sa oras. Magaling sa lahat. Dili, makalukay ito na sa oras na. Dahil na? Bakit kinakasama pali? Ah! Mura ko ka na. Hindi ako sila minsan. Lima daw mo. Lima daw.
Bagyo. Ay, dito na kayo magpalagay sa kanya. Yung halika sa loob. Pero may mga nahulog ka. Ang nahulog. Eh, dali na sa pagdala ng mga nahulog ka na. So may ka, yung kabarit sa pagdala ng mga nahulog. Hindi pa rin pinagdala. So, mura. Wala ko dinari. What is it for? Saray kong nilibar ka lang. Kalag-kalag gusto mo nilog sa kumbato. Makaligis ka mo dito? Ya, yung disbanded pa na parang tete. Inalagyan sa action mo. Iyo? Iyo ka pa rin. Galit ini. Hello? Mga boys. Hindi na. Hindi mo na pinawalat mo. Kasi kapag kalabay ka. Uy! Hindi na pinawalat ko din. Uy!
Meron pa na din. Oh, waffle. Waffle. Ano ito? Ay, basta waffle. Basta nag-out. Kailangan na? Wait na lang. Ay, kailangan na? Ay, masarap na. Hindi pala. Kung nagulat ba kami sa ano, yes. Kasi mo sa kita dito kasi. Una naman. Utang nila. Yeah.
kayo. Saka nagbibre. Gusto mo naman sa dito. Dali. Okay. Ano na? Ano daw ako? Jay, Jay. Ano pera din ang light weight? Ano pang light weight mo? Saga, madungal sa kanya. Bill! Ayan, ipadungan ako sa aga, may sapat siya may pinag-ibuan ng pinto, mati na lang kami ng kaluwas. Iwan eh. Tapos nalagay ko ng simito sa ano, daga. Ngayon, madungal sa aga sa pagkakas. Wait. Kapira kanan.
Susunod siya na. May dalawang kayo. Isa ko. Okay. Ano mas ba to? Open man. Okay. Ano mo na sinabi? Open line. Open line. Sarap pa. Ang hindi na sila kaluto. Balik kaluto. Yo? Kaluto. Walang tao na sinabi. Ang kaluto sa ticket sa lolo ng bilon. Hindi na. Hindi pa wala ba yung ship? Oo, kaya mo na. May nait. Ano, Jay? Ano pa mo ka? Ano tumakbo? Ha? Ano ito? Makatapos na tapos makapagpasita ka. Hindi na sa kamadras. Ano gusto ko sa kuya kayo? Pangalan. Isabay mo na kayo. Hindi kasi yan. So, kaya din. Kung puti, kabilang mga tao. Sige.
Wala, wala. Inali na nga, isipin tayo. What? Di ba na nagbilang vlog? Hindi mo, alay, hindi lang, Kumakain ng GLP, ano, kita. Kita? Oo. BGB lang. BGB. Ano, why, hello. Nakakabit ah?
Sorry, 100 below. Okay, sige. May Ayun, di ba? ha? Ayun ba? Para sa kulay. Ako lang sila rin. Ito ako. Hindi ako nakatulog sa lahat. Bakit di ba naman ay kami?
Brain. Brain. Kaya ako mag-5.
Ano ko, ano po, parang niyo, ano ka na nagmalik nung nandiyan na kayo. Balito ko, makakanitisan ko, magsisino ka na yung bago kayo, wag mo,
Wala. Wow, kasi
Pagka Jay, Jay na sa Jay. Wala mo sa nice kong battleground. Tapos hindi battleground din eh. Nene, gagawin mo ang pagkaon. Dali! Ano ba? Hindi nakatulog eh. Wag na. Puro kami do ang bibig. Tulog. Pero kami baba na. Stock laon. Wag lang po ako. Wag
Ayan, go out na. Ayaw mo. Kumbiwan kita. Ah, nama. Paborito yung pa. Di mo nagsasabi ka na. Malaki mo naman nagugap ko. Yung ano, ano pa po?
Hot na sa tray. Hindi mo start ball, basketball yung nakuhan. Laban, basketball. Basketball na kita.
Sige,
Maglang ko ba daw? Sa mga dupalis yung target. Ay, sabi mo pero, ano doon?
Gusto mo ay panggawa ng pelikula. Ano naman ito mo? Kabala ka.
Gusto ko yung ano, tinignan niyo kung naman ano. Pwede ko yan. Wait, nasa lang gamit. Hindi mo pala gagawin. Yung maganda. Bakit niya nakasabahan pag mabakay sa atas na sige natin, ikaw na magkabakal. Sige ako na nag-order. Pagkatapos niya, ikaw na magkabakal. Wala tayo ba wala? Ako na nabakayin mo. Ako na nabakayin mo. Naksikan.
Alcohol. Ha? Alcohol. Saan nabigay siya? Latos. Saan? Saan? Hindi. Yan. Sa mga kaway-kaway yan. Kaway-kaway. Saan ako ikaw? Blood. Doon ako yung pinagpuro sa mga Alat man. nagpawalat ba ang Silverio? Sage! Naman na ba? Ay, puka. Ano ito na nun? Huwag kami. Ha? Umutok na suwayo. Ha? Ano oras? Ah, ay kami nagpupunta.
Open man. Open man. Sa ano ba siya na? Sa 4? Sa 1 ba? 4 man siya na. Ah, masarap.
Ay, hindi mo ko mukha. Hindi man yan mga lagi. Pero ako, Wala na iba, ano ba ito? Sila Jay.
Buti ka pa sa'yo. Kasi pero sa audio. Ikaw sa Buti ka. Jay. Yeah. Sumasayang suko. Puro karne. You're not worthy of the power of the hand. Ikaw ano? Pen. Or. Buti ka. Nagana. Ano ito? Ay! Buwan! Eh. Pang. Sabi na, yun ko. Pur. Pur. Ah. Oh. What? Uy! Buwan! Ang buhay ka mo kaya ngayon ka? Wala ko nung radya ako. Sabi ng mga pag meron ko na nasa bakas ko pala. Wala na ako. Ilabak ko na ito. Nagkaon na ako. Dati ko na lang. Sabi na. Rumani ka na sa kao. Sabi ko na rumani ako. Dali na. Nagkaon lang ako ako. Kaya ano. Sige na. Hallelujah na nga yun. Ayun. Yes, pa ako. Ano ba? Ano makakala ko? Ano ba? Ano makakala ko? Ano nga itong makakala ko? Hello. Kasi.
kaya malot. Oh, Ay, tangay sila. Hindi makalit ito. Buti kaya. Ano yung badal? Uppercut. wala ko. Pero kung Pumutik mo. Pumutik mo. Ako na hindi makakuha. Ay, pinutan ako. Ay, naku. Kasi ako naman o. Ay, ika ka lang. Ako naman. Wala, sige. Buti kang dinala ko kung ano ito. hindi ako mag-break, nakailangan yun. Ano? Salamat. Eh, oh. Wala na kasi. Ano kan? Lahat. Ano wala? Paano ka na? Ah, Wala ka nang di. Sa, hindi ka na ay! Busit ka, makitulong talaga ako sa inyo. Strongest battleground. Strongest battleground. Silver, tiger, ang may silver. Its name is Johnson. Ano ka? Ano mo ako? Wala, hindi ko ka. Masasakit ang tapos na skin ko. Ah, dahil dito pala.
J-E-Y. Oh, C-J. Tapos A, tapos Y. May J sa inyo ka. Yes, susunod ang C. C. Yan. so. Apa katanya? Apa katanya di ano? So, apa na di ba? Para may Unik talaga. Ano dati hindi pa nila Kaya pag ito na yung dugo, Ika, ibubusin mo ang gawin yan. Nakakasanda ko na baka. Kasi ko na kasi mo. Ano kang dito? Ay, nakawan. Ika, pag-abo. Ano yan? Ay, nako. Nasa ka kay CJ. Madulag na ako doon. Sa salita yan. Isay. Kung panguli ka ng iwanan. Ang sabi ko ba? Hindi mo naman ako sige. pakinggan ko pagsabay ng ulam. Ako naglalagay sa ikaw lang. Panaiwan kang ulan. Ano na din sa'yo? Mga buho ka mo. Ay, yung yun. Ano dyan?
Ano dyan? Malalago na kami dyan mag-iwan. Ano dyan? Oo, sige. Ay, kanino? Bibe! Ano? Malibot ko kami dyan nag-ano ako. Ay, wow! Ang ganda ng pusa. Sino pangalan yan? Amelia? Ay, si Coco? Sino yan si Coco Martin? Sino yan si Coco Martin? Ano, Bibe? Ano, Bibe? Oh. Maganda, Bibe. Maganda. Okay na, Bibe. Okay na kami. Yung po na naman sa'yo. Kamu? Mag-iiwalon kamu ayaw mo. Parehas ka mo. Ako, alat ano, kami naguna dito. Say, ano da? Dito. Hindi yung baga. Iiwan ka. Hindi mo muna daw. Kasi si Sergey no, yung natulik din. Ulag na din. Bandel. Lukuson ba ang kalula bula? Lukuson sa kita niya, uyak kakanin mo. Sakong nakana. Lukuson tayo mga paraan ng kanikos. Oh, Nen. Oh. Oh. Saka, pinagkikit sa nakan ni Coco Martin. Nakakaludo sila po ba? Ito. Oh, saka, ano na? Oh. Kasama na ko. Yeah. Lukusan ba ka sa mo, be? At ikusan man. Napikit-pikit ka na sa ikot. Matri, nasa na ako? Oo, oo. Oo. Bago may piso, nag-ano din sa mga piso. Tapos tulong mo sila. Bagong piso? Oo. Wala, tulungin ka ka, na. Kailangan Yung ko. ko baga. Fancy. Yung sa lola? Kami na kasi. Iya, dahil nagkakaroon lang. Ano, Bibe? Wow! Pero kami, Bibe, oh. Claro ka naman umiyaw ko si Ba. Nalilibog na ate ko. Nalilibog na sa ate ko. Putik na ini. Gabi. Umiyaw ako. Madalit namin siya na. Dapat kampay na muna po namin. Yung pa ni kasama kami. Wala na, sige. Nadugot. Kaya. Ano yan ni Nadugot. Ay, pagpantay ako rin sila. Yan ang sa computer. Yan, naman sa ano. Oh, kami ang busy. Ilan mo kung paano pagluto?
Oo, may kaya? Oo. May mo kaya? Pag dahil mo pa kaya mag-uli, hindi mo pa kaya mag-uli, hindi mo pa kaya mag-biyahe. Kain. Kain. Oo. Ilang sabi ko nga niya, kung magsusog ka, amo niya. Piling ko ako ng blood. Napalo ko ba? Napalo ko ba? Herman, bukaan. Ulit ka na yun. Ano sabi mo dito? Ano sa baba? So, dito, wala kong napakantay. Maprino. Maprino. Sa pangulog. Ano pa yung pag-gawin niya? Oo, yan na naman, no. Gatlao. Kasi na, nalilibong na, aram mo, nalilibong na ang koko, di ba? Libong na. Kaya napipagalo. Iyo, pag nagkiroon dito, lagi. Wala ko ito na. Iyan, pag nagkiroon dito. Kaya dapat ang proson niya. Sama may kaya dito lang. Yung alam ko, sabayan din ako. Oo. Oh. Yung kakawat niya. Iyo. Yung kakawat pa ano. Oo, sarong isa na. Dahil kami na bado si Joy. Eh, kasi Joy, minabadot na ni may kakawat laman. Hindi pa iyan. Alam mo na. Diyan. Mga Marty, Diyan. Diyan.
Magkapit pa drawing niya. Mabakal. Ano? Pera. Ikaw pala na yan. Pero lang. Wala. Yan! Ay, wow. Ano, 5. Boto. Dahil natin kaluluwa sa pintuwa na ni Pagay. May nagkalentura ba? Pero yung pinto, ano, 5. Nakontrola. Si Dayo. Si Dayo. Si Dayo. Alas ka, pero 2 kilo ako. Maawa ka na, pagyaw na siya duman. Maawa ka niya, pagyaw na siya duman. Kung kampante ang natulungan duman sa ama. Dito mo. Oo. Oo. Silent command. Kampante duman. Oo. Oo, yan na hindi magpapalit. Kasi ang nasundo sa inda, ano na ba nagsi? Ano? Darwin. Ano naman daw? Ha? Huwag ka po, Dave. Kaya kaya nagkinam na po natin. Yung nga, yung ilan. Animation. Kaya mo, iba ka? Kaya mo. Kakain ko sa imong regalo si Alex. Yung good stuff ba? Nakakapal pa pala niya yung stage ako. Sabihan mo na sana si Alex. Dahil na ako maiba-luman sa ano ta. Dahil ko na nagkikaya. Magalo na ako. Okay, dalawa ng salado. Oh. Sabi ko, nilagtan. Gusto ko magsulat. Yan ako. Sa Laguna, sa Lucena. Oo, kasi ng oras ba na? Ano oras ang abutan ni Alex? Alas 2? Yan ang mayak. Out na ako. Ay, nagbiyahe na ito. Ito. Nagbiyahe na ito. Okay, fine. Valid privilege. Kaya ako salamat tayo. Basta dapat na kayo nun. Kasi doon sa naging gamit mo ng ano. Ano yan? Pinakamasal na tayo. Sabay na tigyan sa number to. Ikaw delivery. Ano yan? Open na? Tayo pa tayo. Pagkatapos ng aning number to. Sabay na. 40 minutes. Stop. Doon ako bababa yun. Ano yung gamit tayo?
Kakaiba na tindang ano, sakyan. Wala, ay, wala. Alam na daw. Magayon. Magayon. Ipadala ko na naman sa ipadala ko na naman kita. Matagal daw. Okay, nalagod sa one time. Pinadala ko nga nito tayo mo sa uring. Okay na ka. Pinadala ko ba tayo mo sa uring? Okay, nalagod tayo. Okay. Binaligtad ko sa alin na subado nindo. Ako nagtatagal na. Okay. Ay, nakabaliktad. Ano yan? Lugyon? Alam mo na ako, dito ko eh. Nakain ka na? Ika. Ulog ka. Oh. Bakit hapon ka nga diyan? Sabi mo, sorry. Anak, kabalo daw country. Hindi mo pa nang kayaan? Makibalo country. Hindi mo kaya pa magbiyahe. Maranihan mo ako, buang. Yan. Ha? Saan mo na libre? Yeah. Maganda mo na nagpakit na ako. Pito na ako. Oo. Alam ko sa mga tanaw. Bako nga kaanulula ang akod ko ang sakura. Granny. Granny. Ano ka na? Nakalik? This is Laura. Nasusupot ka na. Ano ba? Ako?
ako. Padala ka dyan ng lastik ko. Dahil padala ka na ng lastik ko. Kuya, kahaw. Ano man di ka gusto? Ay, lastik ko ka mo dyan. Malug yun. Kuya. Mapalusog ka na dyan. Pero mapuspon, ade. Ay, hindi mo kayo, ngayon, ano, kinuman ako. Oo. Paano kaya ako nakanti para kaya ang nangyayari? Ano yun? Yung ako. Murang na ba kita? Sige na sa nang pailaw. Sige na sa nang pailaw. Sa nang pailaw. Ano may gusto ko ako dito na magiging pa. Hey, baka tungkol ng palalig. Pero kasi ba, Gol? Sige ka lang. Paano kaya dapat tatlo? Paktik daw ako, Sig. Sig, putik na kayo. Ay, galing sa bibi to. Dance na. At balik para nag-dance. Dance na bibi. So, dance niya, araw pa lang saan. Paano ito? Oh, dala ka na. At nasa to, okay pa. Off na ni Je? Off na sa to? Yes, Mayalan. Hindi yung rolo ko. Ha? Permi man siya bigla ako gantan dahil niya sa namamangnuhan. Nakandok? Kagagangan yun. Kaya dapat may bangtay na nilarayan pag nagkaturo. Dapat din may pag may parong kadak lang kan ikot, diba nagdadagang talaga sa pandok. Ano dyan? Yung tinaga. Sino bibig katabi mo? Matulog. Marubla. Magulang si Dede. Ano yan? Ano ka? Rubla. Rubla. Rubla.
Sabi ko, hindi na kanina mag-respect na ako. Dali na, Soy! Sabi ka nung Ha? Ito, bata kayo na. Anong kakuwato mo? Bata, nagpapahinga do. Kuhaan mo na naman. O, marupot ko na naman. Ay, pero Samo. O. hindi naman kakuwato cool. And then, ihadok-hadokan mo na. Hindi na sana. Ihadok-hadokan ng iko. Ayun, kita tikya ko. Ihadok-hadokan ng iko. Hindi ba, hindi natin kamawasin ko. Ano ba? Ano ba? Inatulog ko ng iko. Okay na nagkamagdaaw. Hindi mo lang ganaan. Ano ba? Bakit? Lucy! Bugado. Okay, go na. Go na. Bakit na yun? Ano? Kasi mo talaga nga ayos na yun. Karot. Ha? Talaga ko din. Ala! Ang kalo-kalo! Kaya, Pag mabilisip mo ng kawat na rin. Hindi ba yung pang na-apil? Ako! Ako! Dali! Tayo mo na! Sabi ng taro! Ulit! alam. Oh, busy na na. Busy na na. Ano ka ng pikawan? Bibi, ano ginagawa mo, Bibi? Nag-roblox? Pinagdagdag daw nga yung turuan mo din ako niyan. Ano na sige nila? Turuan mo ako maglaro niyan. Kuya, Ano? Nakatay ko ng paano si Sige. Una galit na swipe ng zero. Marami kang kalaban dyan sa Roblox. Hindi. Hindi ako pinag-break. Dali mo nila! Ay, sir, Jerry, ako naman din. Tignan tayo, wala na ako ng ilaw. Ano nga yung dito? Uy, ako na pala! Uy, ako na kapi ko nung ba? Huwag mo i-stop mo yung naglalaro. Oh, mga Dito na ako. Malayo! Yo! Bawal na dali! Hindi bawal. Basta ako. Daog na! Umaduma! slide, yung slide, yung slide. Ay! Ay, na naman doon! Uy! Ano ito? Ay, ay, ay! Ay,
sa sulok ko. Ilaw, ilaw, ilaw! Kuya, kung ano? Kuya! Violet. Teka. Hindi mo naman yung ano mo. Sabak nga ba? Mabalik ako dyan? Tapos na mo. Ako na muna. Balik na. Bakit ko na? Wala ko. Dali na. Ano pa? Makawa ko. Gulay ba na? Hindi na ito ba ang bebe? Parang ito. Sino na talaga yan? Sino naman yung kaya? Pinakalisig mo ba? Mga kurang na yun. Malayo! Ako na naman daw! May meeting ka mo pala kasi. Ano ba mo? Ay, napakan! Nagturo ka ba sa kinder? Turuan mo an. Kaya si CD Milo. Ano? Makaturo ka? Makaturo ka? Nakaturo na. Ito naman yung nagmarulit ka. Hinalo na. Para di ka mo. Ayoy! Natulog ka na. Hindi ka ba kanito? Ano ka? Bakay! Apple. Apple, tira. Oh! O, sarap na ka na. Mime! Magluto ka ng bakod ko. Ano? Beef, flame. Nilamay ko pang magbuwan. Uy, ayos ka! Ah! Sabi ko ba nagpalit ng gusto niya? Ayan mo. Gusto na sila kanya na mag-isang sa Tingnan mo. Ako na pala niya. Silang visit ko na lang. Ako na niya na pira. Oh my God, ito pa. Ikaw. Utay na.
Hindi ko. Kaya naman. Long, tanga-tanga talaga ng Hindi tayo nagtanga. Ulog yun. Gusto na. Umulan sa loob. Kalok kawali. Buwa ka na? White CJ guys. Kaya mukha, parang may kapilot yan. Kapilot mo, ano? Ano? Ikaw yung kapilot mo, Mataga kuya pa. Ito kaya natin gulay. Ako naman kuya. Ako naman. Teka na nakasot sa pagkawan. Teka na nakasot sa pagkawan. Tira na ako. Ang payag sa tricycle na ang doble. Sa banawa. Hindi. Tira maka-type ka. Dua. Iya. Mari. Wow. Ya. Punta ka mo. Okay, no po. Punta ka. Bili na ako video. Bili na ako video. Sa YouTube. Ayo. Saan? Puso na kayo. Ayo, saan? Ah, iyo. Ito lang bola.
Open. Ano? 404. Pero kasi Jake. Open magkawala. Yup. Open sa 4. Jay! Low! Kapira ka. Doon sa kanya na ayos ka. Wala dito ka. Mula, muli mula. Pinabalitan mo nga, eliminate ka. Doon ko sabi. Mula, muli mula. Ang pili mo ba? Wala, naka 6-9 ka. Wala ka. Yan ang sagot mo yan, yan ang sagot mo. May labay! May labay! Hindi mo wala ka rin kung sila. Kaya, may tapuno. Yan ang sagot mo, yan ang sagot mo. Yan ang sagot mo. Yan ang sagot mo. Ano na? Yan, no? Yan ang sagot mo. I'll kill you, bro. I kill you, bro. No, ako ano kayo palit ng libo ko. Ako na naman, inibot ko. Wow. Pagpingo na nakatandil na ano, underbot ko. Ano, pero kasi may dalit pa ako. Buno sa ulo. Paro, tabulo mo sa What ito ang tao? Ew, dagat! Kapang, malang sahon. Oy! Putok ko yung ina. Dapat, hindi kami dilagat!
dyan. Ayan dyan. Ayan dyan. Ayan dyan. Ayan. May kita pa. Ako yan, nakachita, pero low-key. Ayun ka lang. Kasi ngayon, nagong na ako yun. Kasi yun, tawag ko, nakaupos na lang ito. Tulog pa. Hindi siya nakakala. Utang siya ng pagkakul. Unbreakable. Unbreakable, doon. Kamulan na ganito na ang ita. Ako, parang. Uy! Alright. Tuwa lang kayo. Kasi dalawa na tulog ito. Alright. Ang ajay dalawa na ito. Okay? Ang doon, dalawa na ito. Dahil ito, ang 50 ba nga? Ang 50 ba nga yun? Ang 50. Okay na, tayo makakita ko. Tara natin. Ate. Parang wapol si Aras. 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 Bakit ka nakabalis pa rin sa iyo? Patay ko, di mo ba hindi ba na? Ano? Pito mo ay. Dito ta. Yan, dito ako eh ngayon. Dito, okay. Upo mga pipa. Upo. Ano ka tayo na? Oo nga. Banluwa. Upo mo ba? Ha? Nagustuhan doon sa labo yun? Wala, wala lagi ko na gusto kung ginagawa no. Mabira kasi. Slide. Slide.
Hindi yun ako babalik sa iyo. Hoy! Hoy! Hoy, ba ako? Yay! No. Ano mo daw? No. Mama. Ini na po kanina, no? Uy! At ako na ka malina no, yan makikita ba? Ang galing yung office niya.
Maria. Mabalik sa aros. Aros si Mikey. Aros. Maria na na ito. Ano? Aray. Ulo ko po. Ulo ko. Maria ka. Okay. Hey, outfit check! Woo! Hindi mo na pigiling mo. Hindi mo nilay. Una, gol. Ili mo man, ili mo. Ili mo. Ili mo. Uy! Uy! Pagat! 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 Hey! Ano ba nga yun? Bakit ito lang out? Hindi na, sige. Grabe. Arigato! Pero mag-yan yun, papunta langit. Ay, bumagsik. Hindi ka, pero mag-yan yun, di ba?
Ano? Bulatan mo na mukha! Pag ako nasumping ayos ka, punta ka sa pinidaya sa dahil ako din sila yung mga bang purpose ko talaga
Puta ka na gano'n. Imong boses, iyong balon. Kaya ako sa iyo, mapartong na sa akin. Dati ko manatrabaho. No, hindi. Ako, utang bata ang matos mo yun. Ano, taksak ang kitabo ko. Taksak ang kitabo ko. Naling mo ito yun? I kill the habo. Yeah. Naling mo siya? Yes. Kawawa naman yung habo. Expectation na lang. Huli ka ba yun? Toto ka ba, Tol? Toto ka ba? Toto talaga siya, no? Ito naman, boy. Hindi pa kayo pwede sa akin ng mga boy. Woo! Way for parkour na ako. Woo! Woo! Uy, nagkakorakan mo ka na nga, nagbaraba. Mga bugo ba kayo? Uy, gusto niya, kapit na kapit. Ang galing ka naman pala eh. Hindi na sana yung sa amin ka mag-ataya mo. Tumbato. Bumongin doon. Ito kaya nga, ito mo ba natin? Hindi ko ito ba? Ito, siguro. Siguro mga anak ka lang. Kung nagkakala ba kayo ng bago ba? Siyang nakawat na ayos. Siyang nakawat mo na. So, ang feeling na
lang. Wala sa survive ko ay. Buo kaya. Kaya survive ko. Ako na diyan. Ay, baby ko. Maganda ka na. Ang sabi sa one, tapos ako, Okay sa to. ang sa one. Ang sabi, ay, dapat na pala pag-open sa one. Okay sa to. Sa tray, open sa one eh. Sabi ako, sa one. Oh! Oh! Islam! So, Bapol, taro.
Beses ng duglo. Parang ba, parang buko. Ano? Hindi ka na? Maano ka? Wow. Ha? Ha? Labanan yung mga bot. Bot na makaso. Ayaw hawak ang kaldo. Bakit sa basta sa lang.
Saan mo gusto ka? Ako ba ako sir? Kahit drama. Sir, ako galing. Magluto ko na. Hindi, magluto ko ng waffle. Ako magalit kami. Ay, kongres. Okay. Mga ibaw yung iba. Yung panalo. Hindi. Hindi sa pulo. Sa ano doon? Basta kayo kung kapag yung safety. Kaya, yan po. Kapag nag-try. Ako lang nag-try. Sige, ganun ang gawin po ng ganito po. Okay, no? Pag ginagawa ka, hindi naman sa mga iba. Iya. Oh, kapag may sumabas na nagawa niya yan. Ano mas sumunod ulit na? Gusto, bago pa naman. Pagkata ko na, pasulong ka, nakakita ko kung Ano naka, sir? Bakit ba sa Hi!
Ano, 1v1? Ada ako. Tulungan ka na ka. Tapos sino? Hello? Ano yung tipo na nun? Nako. Yung sinoray. Pero, wala. Uy. Uy! Bukan na lang yung mga kusin. Yuri! Diba ka ni? Yuri! Yuri! Please! Wala lang ako. Ito lang hagit ka Okay, sige.
May pera na. Yan, sila to.
Ganda na. Ay, what? Mga gamit pa na tigil. Gusto, di ba? Yan ako nung
Save ko nga eh. Save ko nga eh. Paano niya man makuha? Maganda kami. Una yung sinipon na yating hindi ka ano, ako buo ng galit. Bakit gusto nyo? Ewa. Open man. Yung malipat ako, boy. Man. Open man. Ulit yung digdi ka na. Sino makawan? Saka. Yo! Hindi pa siya. Lipat ako nun. Kaya. Siguro mabuhay ka nun. Siguro. Siguro ah. Hindi yung Manila. Hindi ko pa nila may. Wala naman. Kuya! Wala na pinalis ko sa'yo. Wala ka naman. Oh.
Ano pa yung mga mautang? Ipag ko yung pizza na yun. Abay na. Kumot. Kaya kaayos sa kagulaan ko. Oh, nasa 7. Ay, 7. Dawa. Nasa nun. May napin. Ay, puta, so may napin pala doon. Napin yan? One package. Cartoon. Napin doon naman. Parang napin yung iyo. Puta ako. Puta ako. Nabang ako. Music ba kami lang?
Buda. Sana. Yung sana. Can you say? Huwag yung sabon. Di ba ba na yun? Bukan beli. Itu sih. Point. Point. Double kill! Double kill! Stop! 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 Oh, tumingin ako. Sigaw! Matao, Sakura. Gising! Sakura! Sakura! Sige ba nga ni Sakura? Katakan ni Sakura pa ko. Oh, Sakura. Oh, naik Sakura. Aku kurang nilai itu sendiri. Oh, naik Sakura. Oh, naik Sakura. Aku tuh. Ya, apa naman Sakura? Ya, Sakura po. Ya. Apa naman Sakura? Mukurap. Ano ito? Kurap ba na? Mukurap. Hindi daw. Mukurap. Wajib lalu ini tuh garing. Sangatlah orang garing. Ano? Bulok dito lang ng DNP. Yung panalo. Ano ko? Dapa. Ano gani? Apa? Namanya tiga ka? Ano ka pala tiga? Tiga ka? Saraduan mo! Gawad dito pagkawad ka dito ah. Yeah. Kung sabutan naman ako. Ang kadyan, ang lipan mo. Ako niya, mali.
Yeah. Panalo ka ng akin. Uy!
Hilingin mo, ika, kayo.
Mga kurang Uy, magaling yung mga wala ako nagkakakita.
Ano ka ako sa salo? Ha? Orang-orang naging galing. Water foods! Flavor ng tubig, dugi. Buong oras yung buo. Hindi yung tao. Matagal susi. Ha? Pag-umuyo, para oras nga. Natulog yun. Vicky. Ay. Happy.
dari tutulog. Dari gitu. Maringay. Maringay, buti ko tinarang dito. Ah.
timbang ano to? Juga, ibu. Apa? Ang nga ito na lang sa aga, pato ka sa pagkita. Nila ang mga alas ko sa Bu, sa sini yang bu. Ini pagkita sa Hoy, pagkita sa kapal mo. oh, yung talaga ito. Set thinking. Gawa. Alam mo, Ikaw, ako nabigyan ka pa. ang ganyan mo. Ang ganyan, anong mali? Alam mo, kung magkagat sa'yo, tingko ka na. Ito ka lang ka, wala siya. Ano nga, siguro, lalakaw, hindi siya. Wala daw. Wala daw. Ano yung Steven Gregory? Ako yung siya. Steven 1. Yung Steven 4. Yung Steven 3. Ray, ang lawak. Wala. Wag mo kasi lang. Yan, babae. Hindi mo pwede mo. Kung wala ka na ito. Out na sa to. Sibo.
Okay, na to. Alburan. Pag-inig mo, gano'n.
Dati mo. Pang dati na.
Ano kayo? Yung mga yung Anong pangalan? Sa 8. Ha? Tungkol sa 8. Hindi mo kaya Lord? Lord? Oy, oh. Hindi mo nakalala sa akin. You're away. Yo! Tama. Hindi na ako nagkuya. Bubo. Wala naman yun. Ito mo lang. Uy! Buyot nga ito sa buhay. Ayan o. Buyot nga ito sa buhay. Pag-warag ba siya ng laro mo? Ito ang nakaka bro. Ilan mo? Ilan mo? Teka na pala. Uy! Right, yung bitin. Mga cube na.
Nanadayo ng patindahan. Hindi daw yan. Ano yan? Balot ka. Ah. Kasi ka, South. sabay ako. Basta daw mo yun. Nandiyan eh. Laguna. Sabay na ako may bukso mo. Kasi nga, diba may panganak ko. Kaya, isa na tapos ko yun, kanina. Masarap din na siguro naman. Shoot! Ang magaling ko nga yun. Eh, putang ina, alaman mo. What? Ganda. So, kung pinsan mo, Hindi ako. Sige, eh. Ibig. Kaya mo sabi nga, ito. Sana ako kumita po. Magaling ay kumita. Sa Manila. Gaga. Support. Tatang-tatang. Meron na gano'n. Masapit mo lang ang maganda. No.
Tingnan namin. Baka magulit ka na dito na. Kailangan ko lang naman bumoy na yun, oh. Yan. Siya. Meron tayo. Ulit ako. Seriously? Ulit ako wala lang. Okay. You don't get about? Ope. Ano? Ope. Oh, patay. Ope. Okay. Sa Korea. Ano pangalan? Ope. Okay. Ope. Ay, tinagot ko ba? No. Hindi doktor. Meron ka ng espada. Kanya, sir, nakuha ko. Pero baka. Ay, pinakuha nga na. Operate. Adi. Si Kuya mo, Andre. Kuya mo, kahit ano, nga nito. Ano, pero nga ito kayo, tulong. Ay, siya pa na kita rin. Sino na pagtulong bata? Ano? Doktor, no? Sino na pagtulong bata? Sino na pagtulong bata? No. No. Pinabayad ko sa kami ni Lulusan ka na. Iyo, tulo ba? Yung na lang. Iwa ko sa iyo. Pag sulo, punta mo lang ang direktor ng 40 tao. Ang nagturo kasi na sa inyo, ano? Uy, bukuman.
No. Kung ano yung ginamit na rin, ginamit kung ano yung ginamit na rin. Kung ano yung gamit yun. Pinay na rin yung spot. Ano yung dumi na pangarap? Iya, pangarap. Uy, ano ito? Wala dito na. Ano nangyari? Ano nangyari? Ano yung bubong ito? Kung pinagawa mo sa bawang arena? Ano yun, ano? Bakit? Ano? Tumati yun sa pwede. Bakit pa? Magkao. Ano din? Ano din sila? Kaya pag tumarama Si Ben. Diretso ko ni Ben. Oy, sorry. Yun ako. Oh my God. Yun na naman ang shirt ko. Pero may maong. Pinching. Corporation ka lang. Ikaw mag-edit ko yung mga pinag. So, ano? Pag ako ba natin ano? Tawag na ulit sa doon sa takas. Tawag na ulit. Puta si Limit. Papiso man. Si Limit. Dahil si Limit. O yun na nang bulong. Oo, naman ko sa reserve lang na ito. So, ano sabi niya kayo? Pero sino kumain dito? Masama sino na kumain dito? Ginagawa ko na. Iba ko nagagawa. Ano, 10 minutes na. Bago mag-book.
How's the tato? Open one. You know what else you give me? Ano? You go.
Mayor. Ganun mo, sa'yo. Alin, ano di? Gawin lang ang pag malaki. Ako ang nabuk yan. Lagi po may ulo. Yung bubuhay nila po yun. Tapos, galing dito sa nahulog ko, tingnan mo nang ilalim pa ka nahulog. Basta isang mga bubuhay na sila.
Click ako na mag-call ng ano. Tingnan. Yan. Ready dun. Ready.
Yo, kuya mo, kuya mo, kuya mo, ha? Sabi ko muna po sa. Nawalan na kasi mo po sa. Dapat ko sa. Sabi ko muna po sa. Sabi ko muna po sa. Ay, paano din? Patalulin pa tayo. Wala mo ninilula o. Lloyd. Ako, parang...
Basta to. Meron din. Yang ano? Hindi mo lang. Kaya ba nila? Parang ako na nakabesta. Sirangan ka na. No? Ayaw, wakon. Gagal. Basta nakagulis ka nila. Game. The dealer ganyan na. Kaya mo wakon. No? Makaranta ka dito.
Pensa qua. Iba ka na? Iba ka? Yan. Okay, diba? Gayo. Ayo.
Ang bird ko sabi, okay. Nga, dito lang pwede na. Dapat yan, master ka. No. No. Huli ka, no? Huli ka? Ano mo sa ko? Puta. Ano ko bisa? Yung height mo, ano to? Bago masyara. Yan ang po. Saan? Tayo niya. Yan. Libre ka nito ulit. Ano ako mo? Anyway.
Pag nag-queue ka na, tapos dapat mo na lang ito. Ulit ulit na. Ito raw. Ulit yan. Pag mo na lang dito sa queue. May nakita na. Hindi na ba
Dapat ano ka dito. Sayang nga, sayang, sayang.
Huwag naman ako pareho. Yun po din. Para sa sana po din. Tapos kung binag-trade pa, di malipat ako. Okay lang ano? Ang security. Inaaraw na.
Naraman ako. Ano pa din? Ha? Ano mo mga Kapira ka, Trey. Ang kapira ka, ani. Ikaw daw. Kapira ka, ikaw rin. Kasi ano yun eh. Okay sa tray. Kung mo dito dyan, Dave? Si Rima. Iganap ka dito sa ako. Si Chay. Rio. Luar ako. Para yung white ako, gusto ko na Meron ba siya? yung mga kumito na nakma. Meron ba siya? Ludir ba siya? Pero kung maganda naman sa kulit, kaya nakakaroon lang. Vlog ko na ba niya ako? Permanent ang trade, yun na ano, ilaw-ilaw. Open kami sa tray. Ano rank yung trade? Kamarong mundo. Tayo sa taas, may ano mapituan. No? Hindi ba dinagay na pagkanin? Nawa mo na? Siya. Ako? Siguro daw din.
magiging life. Siya, ano nila ba? Kaya nagluwas. Pero ako, sila sa mga ikaw nila ako. Roman mo rin. Nakulot ko kasarong. Muna kong paring. Yan na kami lang. Ano yung balik? Yung nalibalik ka. Ano yung balik? Yo. Ano ba ang kung meron ba ganyan ipahiling mo, yun, okay pa. Pwede na ako libre sa kayo. Yung agotik na nag-pilot din na makakita ng libre. Hindi mo ka naman. Kasi mga pag-isa natin. Diba? English speaking ng tao. Oh my God. English speaking.
Hindi mo kinikaya at mo ito. Yan o. Siguro nakamulang pa. Okay, nakamulang.
Unak sa ako diyo. Hindi man anak ko ni. Ikaw na ano ko sila. Basa nila rin na marami. Nabulot niya. Ingat mo na yun. Di ba kaya naman sa kalat? Nagugil nga yung may gugil naman sa so, lima daw sa code. So, what's the name mo? Bakit ako? May mo siya na po kayo. Isang bebe, hindi pa mag-uwi. Hindi na mo ulit ito lang. Away na ka, panggi na, patangan na. Away na dyan pala, buwan. Ano kung makamulong? Balik mawar-mawar na kahuluran. Mawar ko buwan, mawar. Lubito kita? Lubito? Duluwa? Dahil mo pa din na makaswal? Arot, wali. Yung ano? Sarap. Snack. Hindi ko makakulit. Hindi ka na Ben. Eh, kung kailangan narinig ko sa suso.
gabi. Pati lang sa Facebook ko ito mga sabi niya, Ano? Start pa. siguro yun lang. Hindi pa kumakaw partida. Sabay tabi.
Wala ba na? Wala ako. Wala. Alexi. Hello. Kuya M! M! Lalo ganit na lagi. Gusto niyo pero drive? Sige lang. Handshake. Kaya naglaw-law. Taking there, I vote. Taking there.
Video ako ulit. Wala. Di mo na. Ang gamba. Ano pa rin? Yes, I'm going to the secretary. Ano na? Ano mga ni? Ano na? Ano na? Secretary, ang password doon. How? Doon W. Ano nag-log ka po ba? Kaya ano bro? Secretary. Ano password? How? Doon W. Ay, di ba? Ano? Secretary. Password. How? Doon W. What is now what is? Matibay. Ay, puta ka dyan, Jay. Ay, nasabihan nga yun. Wala mo ba na sinamag ng kabul. Ay, kumali. Buat ang ligila. Nareklamo yan si Dave. Pagkabato meron pa rin. Nareklamo. Dito daw ka pala eh. Ang alam na yun, ito sa umuto ka na doon. Ang gilugulan na wala yung na. Ay, hindi siya. Ay, nandiyo. Ako na nga eh. Talagang pa yan. Boss, duduwa kaya. Bawas. Duduwa kaya. Makalam mo din Kasi isa nga, today, ang mahal ko pala today. Makalam mo din ang Pero ako dumabi kasi,
Napunta ba? Ayun, ba? Buta ko ni Mama, tayo na naman. Ay, naman yun. Bili ka ng bukuin na ano kasi. Isang gabi, isang compliment, isang asukan. Hindi ka lang makalado, ano ito pala? Ako nga yun ka. Ano ka na si Dinay? Dinay, King? Ano ba yung Dinay? Dinay. Uy, guys, name. Okay, dito muna pa din. Iso! Ubo nga, sino? Ubo ka. Ayaw ka nung hindi. Hindi ko minaw-limano, dungay na ligay. Hindi dumaan. Wow! Sige ba kayo damay sa Talaga. Okay, may tapos, okay, steak, tapos asukan. Ay, dinay ko. Puta talaga. Ano ba ka rin? Ano? Dapat ba ito kwayo pa? Dapat ba dinay? Dapat pala magpasa. Ow! Uy, dua! Pupunta ka!
Oh! Dahil doon na. Kita pa. Bawa. Hindi ko ba malayo? Belum tutup. Kaya aman. Yan na. Kukulit ko sa dito. Ayan. Bayan Pando. Kaya pa din nagbukod ako yung padig. Sa bayan. Sa bayan. Uy! Uy! Uy, di ka magdulog! Bawas na. Ang pangalan ko. Ganyan. Hindi ka pa na. Hindi na. Paganda. Uy! Sige ba siya? Sana. Siguro po din. Gabi-dubi kita ba sa lahat? Oh,
Pwede siguro pa din silang pwede ah. Alam mo? Ay! Pero na po, pinapadala. Padala isa na. Ayos ka. Hindi nga nag-abang na ito, parang nagtitinod na nga natin nung nag-iero. Nagtitinod ka po nga. Kopi ka na nga. Ito, maniyo. Subscribe nyo. Maganda mo naman ang balita. Pagod ko sa school na matang neglect. Yung kita nga ito. Yung kita nga ito. Pero bala. Yo, ay, bon ka. Ako man kayo para.
Ano